Siyempre, sino na bang hindi ma-miss guys na hindi niya ako sinama, no? Kasi tatlo lang yung ano eh. Tatlo lang yung pwede eh. Kahit na. Silang dalawa nga lang eh, tapos parang inano na ako na pwede magdagdag ng isa doon. Bilan mo ko ng ticket, di ba? Ticket, oh. Bili siya ng ticket. Oh, bibili ng ticket pero yung stay hat. Oh. Oh, babayad ka na. At one lang. May extra bet. Pero is Pumayat ka na talaga, Pet. Yan, rice ng buko. Ha? Wala yun. Ba't parang hindi lata? Payat ka pa rin eh. Ako, balik ka lang. What's up, Ketchup? Welcome back to my mini vlog. Guys, dumating na kami dito sa Bohol and hindi na ako nakapag-video nga. Nandito na kami sa Bohol. And nandito kami sa bahay ngayon. Grabe ang init. Tapos tignan nyo yung mukha ko, guys. Pulang-pula yung mukha ko. Tapos nangitim ako. Okay lang. Tsaka may mga kati-kati ako. Ewan ko kung parang na ata ako ng jellyfish o di kaya sabi ng sa amin daw yung mga planktons daw baka nakagat ako. And syempre guys, since hindi nakasama si Bunso, na-miss ko si Bunso. Siyempre, sino na bang hindi ma-miss guys na hindi niya ako sinama, no? Kasi tatlo lang yung tatlo lang yung pwede eh. Kahit na. Silang dalawa nga lang eh, tapos parang inano na ako na pwede magdagdag ng isa doon. Bilan mo ko ng ticket, di ba? Ticket, oh. Bili siya ng ticket. Oh, bibili ng ticket pero yung stay hat. Oh. Oh, babayad ka na. At one lang. May extra bet. Tingnan nyo guys, bumili siya ng bumili siya ng... Bumili. Wala man. Tingnan niyo yung buhok niya guys. Kasi bumili. Tingnan niyo yung buhok niya guys, mahaba na yun. Bilis sumaba yung buhok niya sa likod guys, no? Guys, yung gusto niya ng guys, may instant growing hair. Ako Instant growth. Abilog is Pumayat ka na talaga, Pet. yan, rice ng buko. Ha? Wala yun. Ba't parang hindi lata? Payat ka pa rin eh. Sabi ko, balik ka lang. Tinood, ikilag ka tong trending sa Facebook ko. Unsa man? Yung pumunta ng Palawan may mga ganito. Ito? Ewan ko nga, dami akong mga kati-kati guys, yan o. Yan daw yung kita ko na. Guys, tsaka meron din dito yan, yung mga kagat ata yan ng planktons. O di kaya hindi naman pulgas, baka, kasi daw, breeding time daw ng planktons. Kaya maraming isda din, tapos tingnan nyo, pero worth it lahat guys, as in grabe, sobrang ganda doon sa Kaya guys, kung gusto nyo pumunta ng El Nido guys, mag-book na kayo sa Air Swift. Kasi sila lang yung doon papunta diretso. Direct flight from Cebu to El Nido and Manila to El Nido. Air Swift. So yun guys, and meron din silang El Nido to Coron, El Nido to Puerto Princesa ata, parang ganun. And maraming naghanap sa'yo doon, Pit. Sa El Nido. Oo. Maraming naghanap sa'yo doon. Di mo kasi sinama eh. Sabi mo, hindi pwede. Hindi nga pwede. May paraan nga. Bili ka ng Next time, sige, bibili tayo. Pero doon na tayo sa sa Coron. Coron. Yung El Nido. Mas maganda daw doon eh. Iba yung El Nido. Iba yung El Nido. Maraming airport sa Palawan. Oh, malaki daw yung Palawan eh. Okay. Maganda din daw doon sa sa Coron. So punta din tayo ng Coron. Yung Boracay, saan yan? Boracay sa yan sa Wala yan, sali sa Palawan. hindi yan sa sa Visayas pa ata yan eh, no? Sa North ha? Sa Palawan. Sa Visayas. Tunggana, no? Tunadris to Yung parang kamay ng parang kamay ng Pilipinas. reach out. Oh. Makikita na doon yung West Philippine Sea. May shark na pala dun. Oh, kaya nung pumunta kami sa Lagoon, may nakita kami shark pero hindi ganito kalaki pa. Tapos nagkayak lang kami. Grabe, exciting. Tapos merong part doon na kahit taga dito lang, hindi pwedeng maligo kasi maraming stingrays. Tapos nakalubog lang sila sa lalim kaya di pwede daw baka paano pag mataga ka? Hindi, Angats ka. Hindi naman. Angat siya. Hindi naman madali hindi naman mabilis yung kayak. Kasi good for 3 din yung yung gamit namin eh. Si Snake nasa gitna lang, sitting pretty lang kami.
Kami ni Roy struggle kami. Kasi hirap i-direction kasi si Roy sa kabila. Oh, ayun ako. Pero okay guys, sobrang worth it and grabe, maraming salamat. Coco Resort. Kung gusto niyo dito mag-hotel doon sa guys, sa El Nido, punta kayo doon kayo sa Coco Resort o di kaya sa Moringa Resort. And sa yung sa Nakpan Beach Glamping, grabe, sobrang ganda dun guys. Kung nakita niyo sa previous video ko, so yun guys. So dun po muna yung video guys. I love you and see you again sa next video ko. Bye!